Naaalala niyo pa ba kung sino ang first crush nyo? Naaalala niyo pa ba kung kaninong pangalan yung sinulat nyo sa slam book? Hi, my name is Jelay at ang ikukwento ko ngayon ay tungkol sa first crush ko. Preschool lang ako nun. Okay, ang mga cast natin sa storyang ito, andyan ako, kapitbahay ko, at crush ko. Umpisahan natin sa kapitbahay ko. Yung kapitbahay ko, meron silang sari-sari store. Madalas ko siyang kasama. Naalala ko pa sa may garahe namin, meron kaming mga parang voice lesson. Siya yung nagturo sa akin magmura with confidence. Isang araw, nasa tapat kami ng tindahan nila. Sa kabilang kalsada, napansin ko may batang lalaki. Biglang pinagbabato kami ng bato. Siyempre, binato din namin pabalik. The next day, crush ko na siya. Ang weird, di ba? Pag may gusto kang tao, iba yung paningin mo sa kanila eh. Nung time na yon, tingin ko kamukha niya si Ding Dong Dantes at Devon Sawa na may onting Patrick Garcia. Isang beses, may dumaan na school service sa kalsada namin. Tapos, kinatok niya yung sasakyan. Binigay sa kanya nung isang bata yung baon niyang sandwich. Grabe, gwapong-gwapo ako sa kanya nun. Pag umuwi ako galing school, yung ate ko sasabihin, "Oh, ayan yung crush mong mukhang ewan." Tapos ako, talagang parang slow-mo lahat. Ang gwapo niya, nasa scooter siya, tapos naka-shades pa siya. Noon lang to ha, pero hindi ako fan ni Jolina Magdangal nun kasi crush siya ng crush ko. Napadalas na din ako sa tapat ng tukador ng lola ko. Minsan kumakain ako ng pulbos. Minsan inahit ko rin kilay ko. Pero mas madalas ako doon kasi sinusubukan kong mag-lipstick. Isang beses lumabas ako naka-lipstick tapos inabangan ko siya sa tapat ng gate namin. Siyempre, suot ko yung pinakamagara kong damit nun. Pero di siya dumating. Ngayon siguro nagpapasalamat ako na di siya dumating nun. Years later, hindi na ako nadadalas maglaro sa labas. Busy sa school. Joke. Busy ako manood ng anime. Alam ko, lumipat na sila ng bahay. Nagkaroon na ng Friendster. Hinanap ko pa siya doon. Kaso, no luck. Tapos, nung nagkaroon ng Facebook, nakita ko siya. Tapos parang di pala ganun itsura niya nun. Pero ito. Dahil sa apelido niya sa profile, nalaman ko na malayong kamag-anak ko pala siya. True story. Sad story. Gulat ako. Ang daming signs noon pero hindi ako naniwala. Yung mga kalaro ko laging sinasabi sa akin na third cousin ko daw siya. Pero di ko sila naririnig noon. O pinili ko lang talagang hindi sila paniwalaan noon. So ayun, yun ang kwentong first crush ko. Kaya pala siguro crush ang tawag sa kanila. Maka-crush ka talaga. Pero either way, sobrang memorable niya para sa akin. Hindi man maganda kinalabasan ng storyang to at baka maling pakinggan. Pero yung mga ganitong karanasan, masarap ikwento. Don't forget to hit like and subscribe to my channel for more videos, please. Thanks for watching. Hey, yeah!